Here's the deal, all I know is I was dancing inside of a storm. Pirouette. Magandang tanghali po sa ating lahat na kababayan, sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao, at sa ating mga OFW. So nandito naman po tayo upang magbigay update dito po sa Ramon Magsaysay Nlex connector. So nandito po tayo sa tapat po ng Altura Market sa westbound at magbibigay tayo ng update sa mga kababayan. So bago natin umpisahan ang ating video nito, baka naman po pwede makahingi ng favor, like and subscribe at click the button bell para lagi po tayong updated sa ating mga in-update sa ating YouTube channel. So ito nga po mga kababayan, no, ating i-update ang ating steel box girder at yung steel deck, no, at kompleto na. So ito po yung kinakabit din nila sa pinaka-extension ng steel box girder ay halos kompleto na din po mga kababayan. Mayroon na rin po sahig. So ito pong ating update sa ilalim at ito naman po yung update natin sa taas ng mga steel deck mga kababayan ay kompleto na. So tara at umpisa na po natin yung pagpasada dito po sa baba. So ang update natin dito ngayon mga kababayan, no, at bumaba na yung ating mga workers galing sa taas at nananghalian na po sila. Dahil nga po sa alas 12 na itong ating mga gwardiya, traffic enforcers, kumakain na po, no, kasi tanghali na po mga kababayan. So dito mga kababayan at ating sisilipin ng kunti itong mga area dito. Yan, kumusta po itong dito, makinis na po, no? At ano na po yung ating mga file cap. At ito hindi pa rin po natatapos itong isa mga kababayan. Ito wala pa itong buhos na isa na itong malaki. Simula may buhos dito mga kababayan, ito isa, dalawa, tatlo. Ito pa lang yung may buhos ang pinaka-flooring ng file cap ng ating Nlex connector. So iikot tayo mga kababayan sa eastbound naman tayo, iikot tayo para makapagbigay tayo ng update. Tara, magano tayo mga kababayan. Iikot tayo dito sa kanan. So, eksakto din pala nakagot, hindi tayo kumabot. So mag-aantay pa tayo dito, 3 seconds na lang. So okay lang yun at mag-aantay lang po tayo dito. So nandito na nga po tayo mga kababayan sa area ng eastbound. So ayan po ang ating ano yun dito, yan, miseng, no? Tapos yung ano natin, yung file cap concrete ng LRT2, tinanggal na rin po yung forma na makikita natin, ayan, no? Tinanggal na yung forma ng ating file cap concrete. So yan po ang ating update. At ito yung taas natin mga kababayan, ito kaya kumpleto na po ng steel deck at itong ano na to, extension sahig. Hindi ko lang alam ang pangalan niyan mga kababayan. Kasi malapad yung ano yan, no? Yung pagbubustuhan niya kaya ginagyan ng extension. So walang tao na po ang ating update ngayon at pero yung ating drone shot meron tao kasi nasa 11:30 pa lang tayo nagpalipad. Ngayon alas 12 na, nagbababa na po sila mga kababayan.
kakain na sila. So ito lang po ang ating update sa oras na ito at sa araw na ito mga kabayan. Dito po sa ating Nlex connector. So sisilipin din po natin yung ilalim. So tara. Silipin natin dito yung ilalim. So ito pa yung ano natin, mga cooking beam, Komplito yung dalawa, pati ang ating mga heavy equipment. At ito yung tinanggalan na po na forma, yung file cap. Ayan. So medyo madilim. Dito tayo sa ilalim. Tinanggal na ang buo na yung file cap po, thread niya. Nabuo rin sa wakas. So dito naman sa ilalim yung mga heavy equipment natin, hydraulic. At papunta naman doon sa may POP Santa Misa itong area. So hanggang dito lang po mga bayan ating video sa oras na ito. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. At ito yung ating drone shot. Here's the deal, all I know is I was dancing inside of a storm. Pirouettes in a tornado, orchestrated and out of control. Fine, I said I was fine, but you saw the flying debris I was barely avoiding. Dressed up like a home. Some people change, this I know, but some won't leave the tornado. Fine, will I be fine if I wake up beside you and everything's broken? Will I be broken? I wanna be there wherever you go. I wanna breathe there wherever you go. You'll always be there wherever I go. So I wanna be there wherever you go. Wherever you go. Fine, I will be fine if I wake up beside you and everything's broken. I won't be broken. I wanna be there wherever you go. And I wanna breathe there wherever you go. You'll always be there wherever I go. So I wanna be there wherever
inside of a storm. Pirouettes in a tornado, orchestrated and out of control. Fine, I said I was fine, but you saw the flying debris I was barely avoiding. Light, I saw your light when you reached out your hand and you dared me to take it, and I took it. I wanna be there wherever you go. I wanna breathe there wherever you go. You'll always be there wherever I go. So I wanna be there wherever you go. Sad to say, worse to live. I left the chaos dressed up like a home. Some people change, this I know, but some won't leave the tornado. Fine, will I be fine if I wake up beside you and everything's broken? Will I be broken? I wanna be there wherever you go. I wanna breathe there wherever you go. You'll always be there wherever I go. So I wanna be there wherever you go. Wherever you go. Fine, I will be fine if I wake up beside you and everything's broken. I won't be broken. I wanna be there wherever you go. And I wanna breathe there wherever you go. You'll always be there wherever I go. So I wanna be there wherever you go. Wherever you go. Here's the deal, all I know is I was dancing inside of a storm. Pirouettes in a tornado, orchestrated and out of control.